Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon na uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Iloilo, Radyo Pilipinas. 585 AM. Sa Radyo Pilipinas, alas 2:05 sa hapon. Mga labing ulihing nga hitabo, hibaluon, mga hangkat at tubangon, mga bagay nga importante, aton ginahanungan, aton ginabantayan. Ululupod kita sa Bantay Banwa, Bantay Banwa, ang programa na magatulong sa inyo sang labing ulihing nga balita, mga panubyan o kampanya para sa kayuhan sang tanan. Ikaw, ako, kita, Bantay Banwa. Mayong hapon Western Visayas, mayong hapon syudad kag probinsya sang Iloilo. Welcome sa pagpangalagad sa programa Bantay Banwa. Martes, edisyon kita Hulyo 29, tuig 2025. Programa nga magadulong sa inyo sa labing uli nga balita, mga panugyan kag kampanya para sa kayuhan sang tanan. Inyong inyo alagad kag anchorman Joseph Paul Noblesa Tarosa. Ululupod kita subong hapon diri sa Radyo Pilipinas Iloilo. Sa aton nga pagpangalagad mga kabiyanan, suryahan ta ang State of the Nation Address kaapat nga sona ni President Ferdinand Marcos Jr. Kahapon ini, no? Kadamo sa mga maayo nga balita nga anunsar ang presidente kag isa-isahon tay na diri sa aton nga pagpangalagad. Kagano ba lang reaksyon sa aton nga mga kabyanan sa nangin sona sang presidente? Luyag ta nga mahibaluan ang inyong pananawan sa nangin pahayag sang presidente sa fight against corruption, mga kabyanan. Isa man to sa natagaan sang igtalupangod sang presidente ang flood control projects nati timely gid katama ang pagtalakay sa sinang issue bangod sang malain nga tiyempo. Imagine July pa lang kita kadamo na sang bagyo nga nagsulod sa aton Philippine Area of Responsibility. Isa man sa notable sa sona ni President Ferdinand Marcos ang pagpabaskog pagid sang disaster response. Kay ti kadamo na gid sang kalamidad, no? Hindi naton mapaktan kung saan magasulod. Gin-mention niya man gani ang kanlaon nga dapat sige-sige ang preparation naton. Kaway kita kabalo kung saan naman malupok, mga kabyanan. December naglupok. Sang Mayo naglupok man, mga kabyanan. Hours after, ano gito ya, aga after sang eleksyon to, sang kasanagon to, hindi ko to malipatan kay naglupok mga alas 3 o mga pasado alas 3. Nagtulog kita, mga kabyanan, no? Lapit man to alas 3 pag eleksyon. Pagbugtaw naton tingala kita nga, muna no, hindi mo kita mapaktan kung saan malupok ang bulkan. So dapat nakaplastar na ang aton preparasyon. Pag tinahimo naman ini, no, sa Office of Civil Defense, nakita naton ang mga ginahimo nila, ang effort nila, no, sa OCD kay Director Raul Fernandez, pero subong ara ng OCD Negros Island Region. Pero tinagasuporta sa gihapon ng OCD 6. Samtang padayon pa ang pag-transition. Ulan mo ang kalamidad, ulan, bagyo, linok, sunog, ang gadamo pagit. Miyara gani ati. Kita mismo nag-obra sang krisis
man-made ng mga disasters man. Kaya gini ang luyag na patutukan sa presidente, ang isagit nga na nakuha ko mga kabyanan, nga hindi luyag ang presidente nga himuon na nga evacuation center ang mga eskwelahan. Ang iyang pahayag kahapon nga dapat magpatindog pagid sang dugang nga evacuation centers. Para sa akon bintaha gid dinhi no, para sa mga lugar nga masami baha, masami damo sang naga-evacuate. Tibalan mo ang problema sina kung ang mga eskwelahan ginahimo nga evacuation centers, paano pag-eskwela sa mga kabataan na? Hindi naman na pwede nga kung 2 ka mo ka bulan, 3 ka mo ka bulan. Para ito sa natabo pala sa kanlaon, pila sila kabulan sa evacuation centers. Kaya mo man na kadugay yun, hindi maka-eskwela, amo man na pala kadugay nga maapektuhan ang pagtuon sa aton nga kabataan sa pandemic. Imagine pila ka tuig to. Ngati ang module lang. Hindi nabudlayan gid ang mga kabataan. Ano pa gidayhan ang problema ninyo kung wala kamo ginatutukan sa inyong ginikanan. Module lang pa gusto lang kamo na. Diba? Luti makapamangkot kamo sa inyong mga manunodlo pero lain gid yang face-to-face classes. Ngati subong amo na ning ginahimo naton gid nakabalik na gani kita sa pagbukas ng klase sa bulan sang Hunyo. Kag amo ni dugang pagid nga classrooms. Ano kita mo kung anong direksyon luyag labuton sa presidente sa sining anom niya katubig tunga-tunga na siya sang iya termino ano na ni may mga gina-target na ning presidente. Kag wala man malipatan mga kabyanan ang anti-criminality operations, ang holistic approach sa drug problem, pero para sa akon amo ning pinakadako gid nga bentaha para sa mga kauturan ta mga kabyanan. Mga kabyanan, si President Ferdinand Marcos Jr. Ara subong sa Malacañang na pangunahan niya ang launch kag ceremonial turnover sang World Bank Group Philippines Country Partnership Framework for fiscal years 2026-2031 sa Kalayaan Hall sa Malacañang Palace. Ang CPF outlines the strategic approach guiding the World Bank Group's engagement in the Philippines, prioritizing investments in health and education, private sector jobs, digitization, and economic and social resilience. Ang ining framework aligns with the Philippines' development goals by ensuring that support is tailored to the most pressing needs and priorities. It aims to improve the quality of life for all Filipinos by strengthening their capabilities and providing better opportunities, samtang gina-minimize ang volatility caused by shocks. Dugang pa, it contributes to the realization of the World Bank Group's vision and mission identified in the Evolution Roadmap. Ang Philippines program specifically aims to contribute to 8 of the 15 targeted outcome areas: protection for the poorest, no learning poverty, healthier lives, green and blue planet with resilient populations, digital connectivity, more and better jobs, and more private investment. So balantayan karon no, ay pasulod naton karon ang mensahe ni President Ferdinand Marcos Jr. alive diri sa aton nga pagpangalagan. Balik kita no sa SONA, ginpalapad pagid ang PhilHealth coverage para sa mga sakit nga ginabatyag sang mga kauturan ta. Pero ari after sini-discuss ko, may mga dugang kita nga insights nga luyag naton nga ipahibaluman sa aton nga mga kauturan. Ari, expanded PhilHealth coverage, heart diseases and chemotherapy, ischemic heart disease sang una wala, pero subong kabahin na siya sang coverage no. 523,853 pesos ang coverage. Heart valve repair replacement, 825,000 na ang coverage. Mabuhin ini sa bill ninyo. Open heart surgeries, sadto 550,000, subong 960,000. Chemo administration per cycle, 10,920 pesos.
chemo into pleural cavity 8,340. Ang akon sining nakita, ang bulong okay lang akon available sa ospital. Pag hindi available ang bulong, ang kalabanan sini nga mga pasyente sila ning nagabakal. So dira pagid naton natawon kung paano naton ma-bridge ang mga gaps nga na kay balaan mo kung may coverage per cycle, pero ang problema kung wala sang available nga bulong. Pero pwede ta kamo tagaan sang ideya. For example, abi nagapakimo kamo sa example lang ini Western Visayas Medical Center. Kung available ang bulong, way na kamo sang problemahon. Pero ang problema, pag wala ang bulong, okay, din kamo makadto. Pwede kamo kakadto sa Philippine Charity Sweepstakes Office, DSWD, Department of Social Welfare and Development, parang ang bulong nyo makover, pero depende na. Kaya may mga bulong ati. Sus Mariusep, ang Baloryado, pila di ang coverage kada cycle. Per cycle, 10,000. May ara bulong tag 50,000. May ara bulong tag 80,000. Amo na nga draining gidya tutuod kung may may himata kamo or may kapamilya kamo, kauturan kamo kung nagamasakit. Pero ang dako nyo gid nga pasalamatan once nga ma-survive na nila although grabe man na ang feeling ninyo, happy man kamo. Nasubuan kita sa iban ngati hindi nila ma-survive. Pero importante sa kada journey, sa kada ginaagyan sa inyong himata nagamasakit, dapat ihatag nyo gid ang suporta, tanan nga sahi sang suporta, ihatag nyo gid sa inyo himata nga nagamasakit. So amo nang benefit per cycle ini siya. Expanded PhilHealth coverage para naman sa cancer all types, breast cancer from 100,000 1.4 million na. Is dako gid nga bulig para sa mga kauturan ta. Bala mo depende man nga daan sa stage sa kadalumon kag kung ang na bala kadako ang sakit muna depende na. Dira na ginabasihan ang bulong nga kinahanglan mo kag depende man sa imo nga doktor. Ako blessed lang gid ko sa mga doktor sa akon nga mother kay puro gid bilidaran. Way gid kami na ginulsol silang pili namon si Dr. Anita Esena, subong si Doktora Cercado Calzado. Sa prostate cancer, may coverage ng 100,000. Colon cancer stage 2 to 3, 300,000. Lung, liver, ovarian cancer packages, iga-anunsyo man, subong nga tuig 2025. Extracapsular cataract extraction, 16,000. 187,000 na subong. Severe dengue from 16,000 sa una, 47,000 na. Aring pinakadako gid nga bulig para sa mga gusto magpa-kidney transplant. From 600,000 nga coverage, subong ang coverage 2.14 million pesos. Post-transplant may ara pagid. Post-transplant services may ara pagid ng coverage po kanami Alin sang operahan ka, pero ang masiling ko sa inyo, ang amuni nga sakit sobra pa ni sa akon lang sobra pa ni sa cancer. Ang kidney kung di ka maka-transplant, dialysis na daan niya sa kung bata ka pa nag-dialysis hasta sa hindi ka kakuha sang kidney, sige nang hemodialysis. Iban samtang nga ginaagyan ng ina nga proseso. Fortunately, may nagka-problema na sa mga organs nila. Patibay-tibay gid amo nang isagid ka with the expanded benefits ng PhilHealth. Magakalipay kita. Ginabi-abi tagid ang ining development. Pero dapat kita mismo nga mga tao hindi naton pag i-look forward
ang mga munang mga packages. Dapat subong pa lang balaan nyo ang lifestyle nyo hindi healthy. Dapat subong realize nyo nga nagadamo ining mga sakit nga ni. Dialysis ang una sa ospital lang, di ba? Pero subong may mga dialysis center na gani, may mga ara na sa mga banwa-banwa kada distrito. Buot silingon nagadamo na gid ang may problema sa ilang nga kidney. Kag wala na to ni ginakalipay. Wala kita nagkakasubuan kita no sa sina nga balita. Pati bangod sa isagid kada ko nga factor ng lifestyle eh. Amo na nga dapat subong pa lang magpangita gid kita sa way nga mag-effort gid kita nga mangin healthy. Kay base sa ulihi ara na kamo sa lapit yun na malabot ang mga handom ninyo, maapektuhan bangod sang inyong ikaayong lawas. So muna dapat gid nga tandaan sa aton mga kauturan, ang pisar nga ti nagdamo ining benefit, hindi nyo gid pag-ihandomon. Mayo na. Oo, mayo ni. Pero hindi nga maglabot sa punto nga ti. Ati mayo man kay may amo ni nga benefit. Halong gid kamo no kag dapat mangin healthy gid kita. Damo gid nga salamat no kay nakita naton ang ini nga mga benefits makabuli gid para sa mga may kinabatsyag na subong. Pero ti sa mga healthy pa, sa mga wala pa sa may ginabatsyag, i-assess nyo gid ang inyong health subong. Anong mga pwede nyo i-improve para hindi ka mo magmasakit. 21 minutos magalikat sa takna alas 2 sa hapon. Maghatag lang kita sa pila ka mga pahanumdum magabalik lang ang programa Bantay Banwa. Time to celebrate kulturang Pinoy. Tradisyon, musika, sining, literatura at iba pa. Anything and everything fun and Filipino. Ito ang Pinoy Kultura. If there's anything that could describe the Filipino, it's that he loves to eat, which may not be exclusive to the race, but is especially unique because of his ingenuity and creativity when it comes to making food that's not only delicious but affordable. Ika nga swak sa bulsa at panlasa. And in the case of street food, adventurous. Street food in the Philippines has especially become a fast-growing industry. The more popular ones, ang pinakamabenta, are known to its consumers by their unusual names, tulad ng Adidas, Walkman at Betamax. Sigurado akong na-experience na ng panlasa mo ang paa ng manok, tenga ng baboy, and clotted pig or chicken blood na para bang maliliit na blood cakes, named after what movies used to be watched on, or ang Betamax. Mikay de Guzman and Esquire says in the 50s, livestock was plentiful. Street food sold were the more expensive cuts, chicken or pork barbecue. But when the economic crisis hit in the 70s, Pinoys looked to the parts that normally get thrown out, like intestines and innards. 23 minutos makalikan sa taknang alas 2 sa hapon aton pamatian si President Ferdinand Marcos Jr. Officials. World Bank Division Director for International Bank for Reconstruction and Development, Mr. Xavier Mustafa Olu. World Bank Operations Manager for International Bank for Reconstruction and Development, Ms. Dandan Chen, and the other World Bank officials. My fellow workers in government, other distinguished guests, ladies and gentlemen, a good day to you all. The Philippines has accomplished much over these past 2 decades. Our economy has grown steadily. Investments continue to increase, creating quality jobs for our people. And because of that, unemployment has come down. However, we are well cognizant of the fact that much more needs to be done to ensure that the progress is truly felt by every Filipino, wherever they may be. This is why we are looking forward to the launch of the World Bank Group's Country Partnership Framework, or CPF, for the Philippines for 2025 to 2031. The CPF lays out a clear and strategic path for our next 6 years. It echoes the commitments that I shared yesterday during the State of the Nation address: better access to healthcare, stronger support for our students, more jobs and livelihood opportunities for our people. To sustain our gains, we are also prioritizing disaster preparedness throughout
the construction of more evacuation centers, more modern early warning systems, and faster, more coordinated response efforts. In parallel, the CPF has three outcome areas that support the Philippine Development Plan 2023 to 2028. Una, kalusugan at edukasyon, health and education. We are improving the delivery of public health services, especially in underserved areas, including Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Through Phase 1 of the Philippines Health Systems Resilience Project, we are promoting the smarter use of quality health services while building our capacity to prevent, prepare for, and respond to health emergencies. With more equitable healthcare, we are giving our people not only longer lives, but hope, security, and dignity. We are also focused on addressing students' learning gaps, preparing our youth for the 21st century workforce through better education and stronger support, matching their skills with the market's needs. We ensure that our students will grow into future leaders, innovators, and visionaries. Ikalawa, binubuksan natin ang mas maraming dekalidad na trabaho sa pribadong sektor. We continue to deepen our efforts to simplify business regulations, establish stronger infrastructure, and entice more investments. By raising the every Filipino household's productivity and income, we fuel growth in our key sectors, make our economy more competitive. Ikatlo, pinapalakas natin ang kakayahan ng bansa na harapin ang mga sakuna at epekto ng pagbabago ng klima. We are preparing ourselves for the new normal and the effects of global climate change. We are modernizing our data systems, expanding social protection, delivering faster, more effective responses in times of crisis. We are also redefining resilience to mean learning from our shortcomings and preparing the way ahead of time. It is about planning green and sustainable cities, conserving our environment, and bouncing up and forward. Sa mga layuning ito, isinusulong natin ang mas responsable, tapat, at mas maaasahang pamahalaan. Through digital transformation, we are advancing government systems, e-governance, connectivity, cybersecurity. None of this, however, would have been possible without one of our most steadfast partners, the World Bank Group. For 8 decades, you have stood with us in confronting our most pressing challenges, from building critical infrastructure to boosting preparedness against climate change and natural disasters. Beyond financial assistance, you have provided deep technical expertise, championed the most effective practices, and reignited a collaborative spirit that pushes us to deliver real, lasting impact for Filipinos. For all of these and more, thank you, thank you, thank you. Sa ating mga kababayan na dumadanas ng pagbaha, pagkasira ng kabuhayan, pagkawala ng tahanan, at mga mahal sa buhay, patuloy po kaming maghahatid ng tulong upang muli tayong makabangon at makapagsimula. Together, we are shaping a bagong Pilipinas that is stronger, that is more inclusive, and that is more sustainable. A future where every Filipino has countless opportunities to live with courage, with confidence, and freedom. Maraming salamat at mabuhay tayong lahat. And with this, we now look forward with even greater optimism to the future. Thank you and good afternoon. Thank you, Mr. President, for your encouraging message. At this point, may we request the President to kindly grant us a photo opportunity. May we call on stage Executive Secretary Lucas Bersamin and Secretary Balisacan to join the President.
Hatid ay balita, impormasyon at sari-saring kaalaman tungkol sa sektor ng agrikultura sa ating bayan. Usapang Agrikultura kasama ang Department of Agriculture. Alamin ang mga hakbang ng administrasyon para mas mapaunlad pa ang iba't ibang industriyang agrikultural at pakinggan ang mga proyektong handog sa mamamayan upang mapalago ang kanilang mga kabuhayan. Usapang Agrikultura, Lunes hanggang Biyernes, alas 5 ng umaga, dito lang sa Radyo Pilipinas. Time to celebrate kulturang Pinoy. Tradisyon, musika, sining, literatura at iba pa. Anything and everything fun and Filipino. Ito ang Pinoy Kultura. Known to tourists as hanging rice, puso is rice cooked in woven palm leaves and seen mostly hanging in food stalls, kaya tinawag na hanging rice. It is sold along with barbecue, lechon, ginabot, and the likes in Cebu. Ang puso ay isang iconic street food sa Cebu. Great to take on a picnic or pag nagbi-beach or kahit saan kapag nagutom. No need for utensils or plates, just grab a bunch of hanging rice and some barbecue and you can eat anywhere, even without a table. Busog na, biodegradable pa. So don't forget to have some when you visit the Queen City of the South. Yan ang Pinoy Kultura because our culture is cool. This is a public service announcement. Discipline is the key. Umiwas sa aksidente sa daan. Ang pagmamaneho ay may kaakibat na responsibilidad. Hindi basta mapaandar lang ang sasakyan. Kilatisin ang sarili, ang kahandaan sa manibela. Siguruhing inyong konsentrasyon ay hindi magagambala. Importante rin na ating laging isipin, init ng ulo ay huwag pairalin. Bagkus, kaligtasan ng lahat ang siyang dapat unahin. Isang mahalagang paalala mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas, Radyo Publiko 738. This is a public service announcement. Public service announcement from PBS, Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas, Radyo Publiko 738. Time to celebrate kulturang Pinoy. Tradisyon, musika, sining, literatura at iba pa. Anything and everything fun and Filipino. Ito ang Pinoy Kultura. Alam mo ba kung ano ang mambabato? Think about the tap, tap, tap of the bamboo stick on a thorn to draw a symbol on someone's arm. This is the traditional Kalinga art of tattooing, performed and kept alive by traditional tattoo artist Wangod Ogay, also known as Maria Ogay from Buscalan, Tinglayan, Kalinga. Wikipedia says Wangod is the Philippines' oldest mambabato at 105 years old now. Sarah Barnes honors Wangod in My Modern Metro, telling Wangod's story as an apprentice at 15. Breaking the norm, learning the mambabatok tradition that used to be taught only to men. The art began with the indigenous Butbut warriors, headhunters, who got tattoos with special meaning, usually after a kill. But for women, the art portrayed standards of beauty. Wangod recalls her friends covering her arms and legs with tattoos she still wears proudly. She mixes her ink from pine soot and water and has hand-tapped tattoos on bodies of people from all over the world. Wangod inks a design that carries symbolic meanings specific to the mambabatok culture. Thousands come to make the long journey to get inked by Wangod. Discovery Channel featured her and her art in 2007 on Tattoo Hunter, bringing Kalinga art to a global audience. The National Commission for Culture and the Arts honored her with the prestigious Dangal ng Haraya Award in 2018. She was also nominated for the National Living Treasures Award. Yan ang Pinoy Kultura because our culture is cool. Sana'y tiyakin ng mga magulang kung maipanganak akong malusog. Kumain si nanay ng masustansyang vitamin A panlaban sa impeksyon, para din sa mata, balat, bumbunan at mga buto. Ayon, pampabuhay ng dugo at muscles. Ayodin, pang-iwas sa komplikasyon at pagiging abnormal. Importante din ang check-up kay doktor kasi healthy nanay, ganda buhay. Time to celebrate kulturang Pinoy. Tradisyon, musika, sining, literatura at iba pa. Anything and everything fun and Filipino. Ito ang Pinoy Kultura. Naaalala niyo pa ba ang mga katagang ito? Amoy Paris, amoy araw. Ano ba yan? Puro sugat ka na naman. Bakit wala na naman kapares yung tsinelas mo? Ang dungis mo. Ma! Tama na!
ayos lang, di ba? Masaya naman tayo naglalaro sa kalye ng sipa, patintero, agawang base, habulan, jolen, trumpo, text, at marami pang iba. Some Filipino games just show how creative we are. All we need are players and nothing else. Ang saya balikan ng ating kabataan. Kain, tulog, laro, laro, at laro. O ano, game na? Pagkabilang ko 3, nakatago na kayo! Yan ang Pinoy kultura because our culture is cool. Ang violence against women and their children o VAUC ay isang krimen at hindi isang pribadong usapin lamang. Ito ay nakasaad sa Rule 3, Section 6 ng Republic Act 9262 o Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004. May obligasyon ako, ikaw, tayong lahat. And vow now. It's our duty. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Philippine Commission on Women at ng himpilang ito. Time to celebrate kulturang Pinoy. Tradisyon, musika, sining, literatura, at iba pa. Anything and everything fun and Filipino. Ito ang Pinoy kultura. It's a leap of faith, actually more like a three-step in its way. Ito ay ang sayaw sa Obando, Bulacan. Sinasalihan ng mga babae at lalaki na humihiling ng anak o asawa sa 3 pintakasing santo. The Three Saints, San Pascual Bailon, Santa Clara ng Assisi, and Nuestra Senora de Salambao. Wikipedia says it's a dance of vitality and abundance performed for 3 days from May 17th to the 19th, 1 day devoted to each saint. The festival starts off with a mass and later in the day, the dance procession is performed, where devotees sing the Santa Clara song and melody to the Blessed Virgin of Salambao, their Thanksgiving song. The festival could be traced to an ancient ritual called Kasilonawan, a celebration of the god Linga, a force of nature. When the Franciscan missionaries came, they introduced the 3 saints to replace the pagan gods. In WW2, the Church of Obando and much of the town was pretty much destroyed, including images of the 3 saints. The festival was banned because of its pagan roots. Religious processions were still held, but the dancing was not allowed. But in 1972, the new parish priest and the Cultural Commission of Obando brought the tradition back. Sayaw sa Obando has survived for centuries, holds up to this day, and yes, it was another victim of the COVID, but on hold just like other mass activities. But in May this year, thousands of devotees, mostly families and couples, came back to pray for children and perform the fertility dance in the streets of Obando, and just to be safe, with face masks on. Yan ang Pinoy kultura because our culture is cool. Hatid ay balita, impormasyon at sari-saring kaalaman tungkol sa sektor ng agrikultura sa ating bayan. Usapang Agrikultura kasama ang Department of Agriculture. Alamin ang mga hakbang ng administrasyon para mas mapaunlad pa ang iba't ibang industriyang agrikultural at pakinggan ang mga proyektong handog sa mamamayan upang mapalago ang kanilang mga kabuhayan. Usapang Agrikultura, Lunes hanggang Biyernes, alas 5 ng umaga, dito lang sa Radyo Pilipinas. Uy, Julie! Kamusta na ang video ni Elma? Parang tulalang-tulala ka dyan. Nina, tulungan mo ako. Akala ko take lang yun. Sumama naman ako. Tapos, siret niya ako. Anong gagawin ko? Ano? Pumunta sa inyong barangay o Police Women's Desk o sa DSWD na may serbisyo para sa mga biktima ng rape. Ang rape ay labag sa human rights at ng anti-rape law. May obligasyon ako, ikaw, tayong lahat. And vow now. It's our duty. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Philippine Commission on Women at ng himpilang ito. Time to celebrate kulturang Pinoy. Tradisyon, musika, sining, literatura, at iba pa. Anything and everything fun and Filipino. Ito ang Pinoy kultura. Nowadays, to see something, all you need are a few keystrokes and you got it. But as we all know, nothing beats seeing sights in person, especially if it's all under one roof, like our own National Museum of Fine Arts. The structure itself has a rich history, but that's for another time. Ang National Museum of Fine Arts ay matatagpuan sa siyudad ng Manila. Dito makikita ang koleksyon ng mga obra maestra ng ating magagaling at tanyag na mga artist, tulad ng illustrators na sina Liborio Gatmonton at Larry Alcala.
Naroroon din ang mga larawan na kuha ng iba't ibang magagaling na Filipino photographers. And of course, the treasured works of legendary artists like the Spolarium and the Parisian Life by Juan Luna, La Iglesia contra el Estado ni Felix Hidalgo, The Filipino Struggles Through History ni Botong Francisco, Mga Manok and Farmers, both by Vicente Manansala, and so many more. Get immersed in our beautiful culture of arts by visiting the National Museum of Fine Arts today. Yan ang Pinoy Kultura because our culture is cool. Chong, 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 pasipol-sipol, mga manong sa labas, magtigil at gumalang, kaya ikaw sa bibig, kundi maganda ang labas. Pare, ang catcalling ay isang uri ng sexual harassment. Di biro ang sexual harassment at di nakakamacho ang pang-aabuso. Kaya ikaw sa bibig, kundi maganda ang lalabas. Isang paalala mula sa Philippine Commission on Women at ng himpilang ito. Time to celebrate kulturang Pinoy. Tradisyon, musika, sining, literatura at iba pa. Anything and everything fun and Filipino. Ito ang Pinoy Kultura. If there's anything that could describe the Filipino, it's that he loves to eat, which may not be exclusive to the race, but is especially unique because of his ingenuity and creativity when it comes to making food that's not only delicious but affordable. Ika nga, swak sa busa at panlasa. And in the case of street food, adventurous. Street food in the Philippines has especially become a fast-growing industry. The more popular ones, ang pinakamabenta, are known to its consumers by their unusual names, tulad ng Adidas, Walkman at Betamax. Sigurado akong na-experience na ng panlasa mo ang panang manok, tenga ng baboy, and clotted pig or chicken blood na para bang maliliit na blood cakes, named after what movies used to be watched on, or ang Betamax. Nikay de Guzman and Esquire says in the 50s, livestock was plentiful. Street food sold were the more expensive cuts, chicken or pork barbecue. But when the economic crisis hit in the 70s, Pinoys looked to the parts that normally get thrown out, like intestines and innards. These suddenly became valuable and reinforced the Filipino practice, walang tapon, walang sayang. That in turn brought out the isaw, a word that came from sausawan, where you dip the isaw. But that's just 3 of a variety of street food. There's even a day-old chick boiled or fried, and these days, chicken skin, found more often near bus stops, markets, or workplaces where an ordinary person can grab a quick snack for less than 10 pesos. Ano man ito, banana cue, kamote cue, turon man, kwek-kwek, or pakneneng. In these times of frugality and austerity, laman siya ng Pilipino at ng kanyang kultura. Yan ang Pinoy Kultura because our culture is cool. 42 minutos magalikat sa taknang alas 2 sa hapon. Padayon ka mga nagapamati diri sa Yapon sa programa Bantay Banwa. Inyo nabatian si President Ferdinand Marcos kay Watan sa Malacanang. Pag sige Yapon, may kangtanan sa SONA 2025. Mga kabyanan, ipabati naton sa inyo, ari ang mensahe, reaksyon ni Mr. Ray Cabarles. Siya ni mga kabyanan ang Sports Development Officer sa Iloilo Provincial Government. Kay na-mention sa Presidente ang pagpabaskog pagid sa sports program sa pungsod. Kay na-mention niya mga kilalang atleta day Heidelin Diaz, kay ang iban pagid ng mga Filipino athletes nga nagatag sang bugal kag dungog sa tagsa ka Pilipino. Siyempre, si former Senator Manny Pacquiao, na-mention man ni President Marcos. Hindi nakita taman sa edad nga 46, sino ba lang mahuna-una na kaya niya pa maghampang, kaya niya pa makipagsabayan sa mga mambal naton, mga ara sa ila prime. Si Pacquiao, sa pagkamatuod lang, past his prime na niya siya. Pero makita naton, wala siya sang kumbaga bala nagapili sa ginakontra niya, bisan sinong ilatag sa iya, kasi makita niya nga kaya. Wala siyang duwa-duwa, bisan gani nga underdog siya. Siya ang heavy underdog sa hampang nila ni Barrios. Pero tingin pakita niya ang resiliency sa isa ka people's champ, si Heidelin Diaz. Isa ba ka-ehemplo? Amo na nga gusto pabaskugon pagid sa Presidente ang Sports Development Program. Kag diri sa bahin sang Iloilo Provincial Government, ginakalipay gid nila ang ini nga development kay
makita taman ang full support ni Governor Toto Defensor sa sports. Kag may mga suggestions lang no si Sir Ray Cabarles sa Philippine Sports Commission kag diri naton makita no nga kung may full support ang government, may bulig pagid abi halin sa private sector nagapati kita nga damo gid kita sa athletes nga mag-succeed sa ginpili nila nga hampang. Naton sa inyo karon ang reaksyon ni Major Sangrines naman sa nangin pahayag sa presidente na dapat madasig ang pagresponde sa mga pulis naton sa kinahanglan sa mga pumuluyo. So nahuntanay si Sir Ray Cabarles, Sports Development Officer for sa Iloilo Provincial Government. And the key sports officials of the province of Iloilo are happy to hear that the president is in full support of the sports development program of the country. In fact, in Iloilo, we are participating every year in the Batang Pinoy National Championships conducted by the Philippine Sports Commissions because we all know for a fact that this is the ground or the first step towards sports excellence. And I am appealing to the Philippine Sports Commission that if they could possibly send us, the good coaches, to train our DepEd and LGU coaches so that they can learn the correct basic skills to be imparted to our athletes. Now, thank you, Mr. President. I hope that in the next few years, Iloilo will be a ground for producing good and quality athletes for the country. Thank you very much. Salamat si Sir Ray no, sa suporta sa Pangulo Sports Development Program na nagalaman sa mga masunod na tuwing isang Iloilo sa mga magapadala sa kalidad ng mga baskugan ng athletes na magarepresenta sa Pilipinas. Sining matinion na aton Dili madugay ipalayag man nato ang mensahe ni Major Sheila May Sangrines. Siya ni ang spokesperson sa Iloilo City Police Office. Pag-responde, no? Balantaman ang programa nila subong 5-minute response. So sa mga kauturan natin bala nga nagapamati, base nga may kamo no, may mga eksperyensya na kamo sa sining 5-minute response, pwede gid kamo ka-comment dira kay para na mahibaluan sa aton mga kauturan kay ang 5-minute response hindi lang niya pang simulation. Kumbaga sa matutuod gid yang hitabo, madasig nga nagresponde ang aton nga kapulisan. So aton pabati sa inyo no, ang reaksyon, puso na reaksyon ni Major Sheila May Sangrines, ang spokesperson sa ICPO. Ang nais ng ating Pangulo na pabilisin ang pagronda ng mga kapulisan upang mapanatili ang ayusan ay suportado ng buong pamunuan ng Iloilo City Police Office sa pamumuno ni Police Colonel Kim P. Ligata. Prioridad na natin ito noon pa napasok sa ating 5 minutes response time strategy at patuloy pa natin itong pag-ibayuhin at palakasin alinsunod sa ninanais ng ating Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at sa ikapapanatag ng mamamayang Pilipino. Dial 911 at kami ay darating sa loob ng 5 minuto.
Yan importante nga dasig. Kay balaan mo, kabuhi ang ginistoryahan diri. For example, makawatan ka. Di, kung mahinay ang pagresponde, di ba, sinakalagyo na ang mga suspect. Kumuning mga kriminal subong, tahado ni mag-ubra sa mga kalakasan nila, kay balaan nila nga madasig sila yung mga aresto subong. Mga kabyanan ng iban pagit ng mga balita patpato natin sa masunod ng edisyon sa programa Bantay Banwa. Ginapasalamatan natin mga kaupdanan sa technical side, Mr. Engineer Roy Louie Kaipang sa studio, sa transmitter, Mr. Vermor Aventura. Para sa Bagong Pilipinas, Joseph Paul Noblesa Tarosa, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Ang inyong tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko, ang Presidential Broadcast Service, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko.